Kimchi Chino. 오빠. Isang malakas na sigaw para sa mga iniwan. Isang malakas na sigaw o shout out sa mga taong may puso pero sugatan. Alam ko yan. Broken hearted ka ngayon at ikaw ay nanghihinayang pero at the end of the day mahal mo pa. Uy, ganyan din ako dati. Ganyan din ako nung aking first breakup. To the point na mahal mo pa pero wala ka nang magawa. Mahal mo pa pero hindi ka na makahabol kasi ayaw na magpahabol ng tao. Diba? Iniwan ka na nga, pinagpalit ka na nga. Hanggang ngayon, umaasa ka pa rin na babalik siya sa'yo. Utang na loob. Wala na. Hindi ka na babalikan. Huy! Mahal! Kasama mo na ngayon ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba kundi si Kim Chino. Ako yung makakasama mo 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap. Ako ang kasama mo kung ikaw ay nata-traffic, namamasada o di kaya nagbabantay ng shop mo, mapaukay-ukay man yan, tindahan o anong shop man yan. Padala ka naman. Padala ka naman dito. Padala ka naman ng kape, padala ka naman ng merienda. Kasi 6 p.m. talagang merienda time ko pa lang to. Anyway, ako ang iyong kasama. Ako ang iyong dapat mong pakinggan kasi wala nang iba. Wala nang ibang DJ ang tatrato sa'yo ng tama kundi ako lang. Di ba? Anyway, speaking of pagmamahal, di ba minsan talaga, mabalik tayo, no? Mahirap talaga umusad, lalo na kung nakasanayan mo na yung tao. Uy, totoo yan, di ba? Kapag jowa mo, ay talaga nga naman kasama na sa routine mo araw-araw, kasama na yung kamustahan, kasama na yung good morning, kumain ka na ba, tapos sa gabi, lambingan, late night talks. Kaya kapag nawala siya, ay naku, parang may kulang. Definitely, kulang ka sa pagmamahal. Kasi nga hindi ka na mahal, di ba? Kasi totoo yan nasa sistema mo na yung tao. Tapos biglang mawawala, biglang iiwan ka. Ay naku, nakakapanibago talaga to the point na parang you are incomplete. Di ba? Hindi, tingnan natin para mas maunawaan mo kung bakit nahihirapan kang umusad. Diba? Parang ito yung validation and at the same time acceptance na talagang ito yung nararanasan mo at normal lang yan. Totoo to Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino, ibibigay ko ang 3 dahilan kung bakit hirap kang makamove on kay ex. Aminin mo, gabi-gabi iniisip mo. O ito na, unang-una, it's hard to move on kasi hindi lang siya nawala. Parte ng pagkatao mo o sa sarili mo nawala rin. Diba? Totoo yan. Ito nga yung sinasabi ko na kaya kahit gusto mong kalimutan, parang hinahanap-hanap mo pa rin. Ano yung mga hinahanap mo? Hinahanap mo yung cuddle. Hinahanap mo yung hatid sundot. Hatid sundo. Oo, hatid sundo. At syempre, sige na nga, hinahanap-hanap mo ang haplos niya tuwing gabi. Diba? In short, bembangan. Aminin mo, namimiss mo na ang haplos niya, namimiss mo na ang halik. Because at the end of the day, mahal, it's also a connection. Uy, aminin natin to yung quality time, yung physical touches, it's part of your bond with the person. Kaya the more na ginagawa nyo to, ang lambingan or cuddle, the more na nagiging connected kayo sa isa't isa. Kaya kapag nagkaroon ng conflict or nagkahiwalayan, it's really hard to move on. Actually, you need to know this para alam mo kung paano magde-detach. 'Di ba? Alamin mo muna kung paano ka nag-a-attach, alamin mo muna kung bakit kayo connected. And as time goes by, you'll realize and you'll find out kung paano na mag-detach. Okay? Para naman makausad ka na. 'Di ba? Iniwan ka na nga, hahabulin mo pa. So might as well wag ka nang maghabol sa taong ayaw naman magpahabol. Mag-move on ka na para maka-move on and at the same time makalandi ulit.
Anyway, isa pa lang yan, mahal. Huwag kayong mag-alala, babalik pa ako. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!